Good morning guys, good morning. Meron tayong bagong package ngayon. Galing sa sponsor natin ito. Ayun, shoutout nga pala sa sponsor namin. Wag na naming banggitin yung pangalan, alam mo na yan pag na-post ito. So alam mo naman yung item na pinadala mo sa amin. So nakalagay dito ay lithium ion battery in compliance with section 2. Uy, may lithium ion. Ano kaya ito? So, box. Ano nakalagay? Service alert, lithium ion batteries. Ano kaya ito? Bakit may lithium ion battery? So, buksan na natin guys. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tadang! Tadang! Kulay blue. Wow! My logo. It's an Apple iPhone. So ito yung kanyang box guys. Tanggalin na natin itong malaking packaging box niya. Diyan ka. Ito tayo ngayon. Unang napansin ko rito bakit napakaliit na ng phone box, no? Ang nipis. So, bakit kaya? So guys, itong logo na ito nakikita nyo, alam na natin iPhone 12 na natin, and it's color blue. So what's inside the box? Phone lang, kulay blue. Iba na ang design. Kasi lately, yung past 3, 4, 5 years siguro, ang naging trend ng mga cellphone ay may edge, parang tapered yung edge nila. So, ngayon, angled na naman ulit yung kanyang edge. Ang nare-recall ko ito, yung first iPhone ko ay yung iPhone 4. Parang ganito, similar siya angled yung kanyang edges, no? Hindi siya tulad ngayon, yung previous, yung iPhone 11 at saka yung mga Android phones, yung mga Samsung na parang tapered yung edge nilang ganon. So pagka tinignan mo sa gilid, parang may perception na napaka-thin nung cellphone. Pero when in fact, ganun din naman sa ngayon, yung regular thickness ng phone. Sa tingin ko ito nasa 4 or 5 mm. So, this is it. The latest iPhone 12. So, i-peel natin. Uy, napindot ko na pala yung on. Bakit Spanish siya? Hola, hello. So, lagay muna natin dyan. Tingnan natin kung anong nasa box. So, first is lightning cable pa din. Ayun. Lightning cable na kasama dito ay USB-C na ang kanyang end niya. Hindi na USB yung malaki na regular USB. Okay? So yung charging cable, and what's this? Okay. The usual sticker ng Apple and pin, pantanggal ng SIM card. That's it. Wala nang iba. So titingnan natin kung i-analyze natin, nagmamahal ba ang iPhone o hindi. Kung ito lang ang kasama sa box, definitely nagmamahal kasi yung previous iPhone at price range na magkano ba ito sa atin sa Philippine peso natin, nasa 53,000. Dati ganun din itong trim level ng phone na to, ganun din ang price, nasa 50 plus, no?
Yung high-end, yung Pro Max is nasa 68 yata, almost 70. Pero kung tutuusin, nagmahal siya dahil hindi nakasama yung charger niya. Wala na yung charger. At wala na rin yung headphones. So, basically at 53 mahal siya. Yung mga regular na Android, yung flagship ng Samsung, nasa ganung price range din, pero kasama yung headphone, yung earphone at saka yung charger. Ito cable lang talaga, hindi pa kasama yung charger. So guys, i-set up natin ito and tingnan natin kung sulit ba yung bili natin dito. So unboxing lang tayo guys, wala tayong in-depth review ngayon. Sa susunod na lang kapag na-set up na natin ito at nagamit na natin. So thank you for watching.